yung bumabaril na nakikita natin dito sa video na to. Ano bang katauhan ito? Ex-US Navy daw po eh. Malimit niya bang ginagawa na may pattern na siya na mamaril ng kambing gamit ang kanyang 45? Madalas po niyang ginagawa yan. Aso nga po, nakatali lang. Pinakulan lang siya, binaril niya. Anong ginagawa nito si Mike? Anong pinaka-prop na ano po niya, na ano po ay buy and sale. Pero ang mga katama po niyan is may mga tokhang record po. Anong sinabi ho nung may-ari ng kambing na pinagbabaril nitong si Mike Garcia? Sabi niya, yung kambing ay pinasto niya doon sa pag-ari ni Mike Garcia. Dahil may makina, maingay, nagtagtakbuhan yata daw itong mga kambing na ito, nakawala. Kaya kakain yung mga tanim ni Mr. Garcia na mga malunggay. So, nung pinagkakain ng malunggay, pinagbabaril niya. Yes, sir. Are you a licensed gun holder? Yes, po. Yes, sir. Could it be possible na pag pumasok ng ganyan, hulihin mo na lang? And it's hard to chase a kambing po. So, Mike, but even in the United States, you can't do that, especially if it's not yours. You could be charged. Isang video mula sa isang concerned citizen galing huto sa San Pascual, Tarlac, ipinadala ho sa hashtag Ibabitag Mo. Paunawa po, ano? Ito ho'y ibabala. Maselan ho ang nilalaman ng video na to. Ito ho'y aktual na nakikita nyo ho ng isang individual. Ginawa hong target practice ho mga kambing gamit yung kanyang baril na 45. Ipinadala ho sa atin dahil gumagala daw sa kanyang bakuran, pinagbabaril niya. Hindi ito ordinaryong sumbong dahil magiging mga hayop protektado rin ng batas. Hindi ho yung kalupitan. Mga bossing, importanteng makinig ho kayo, unawaing mabuti, gagawin ng investigasyon ng Bitag, panoorin detalye. Isang concerned citizen ng barangay San Pascual, Tarlac ang nagpadala ng video na saksihan daw niya ang kalupitan ng kanyang kapitbahay sa isang hayop. Ginagawa raw nitong target shooting ang mga kambing. Inireklamo ko po sa inyo si Mike Garcia na walang awang pinagbabaril at ginawang target shooting ang kambing ng aking kapitbahay, na ako mismo nasaksihan ko ang pagtitrip sa mga walang kalaban-laban na kambing. Ang nasa video, ang kanila raw kapitbahay na si Mike Garcia na isa raw ex-US Navy. Namatay ang tatlong kambing ng aking kapitbahay. Hindi na nagreklamo ang may-ari ng kambing dahil natatakot ito sa kanya dahil lagi po itong may dalang baril. Ang magkakapitbahay, hindi na raw matiis ang ginagawang malahayop na trato ni Mike sa mga kambing sa kanilang lugar. Kayo na po sanang bahala sa notaryos na ito. Ang sumbong, iimbestigahan at aaksyonan sa hashtag Ipabitag Mo. Ang mga hayop, ginawa rin po ng poong may kapal, hindi para palupitan. Kambing man yan, aso, pusa, hindi ho sila ginagawang target practice. Makakausap natin ngayon si Alias Rex. Siya ho yung reporting party, concerned citizen, na kumuha at pinadala ho yung video. Rex, ito bang video yung pinadala mo sa amin? Ikaw mismo ang kumuha nito para ipaabot dito sa amin para isumbong. Opo, cellphone ko pong ginamit pero na-focus po kasi kilala po ako nun. Sigurado ka baka ginagamit mo lang ang programa namin dito pagkatapos kaibigan mo ba to? Nakaaway mo or hindi mo kilala basta't nakita mo lang concerned citizen ka, hindi mo makita ang kalupitan ng ginawa sa hayop na parang ginawang praktisan. Ilang kambing yung pinagpapraktisan niya, walang kalaban-laban, pinagbabaril niya, naakala mo Sus Mario Josep at doon. Halos po yung mga nakasogang kambing doon nasa 13 po o 14 lahat. Tatlo po namatay. Kaninong kambing yan? Sa kapitbahay niya? Sa iyo? Or kanino ba yan? Kay Freddy Ayadaw. Ang tawag po sa kanya, kilala pa nga is Buaya. Alright, sige. Itong bumabaril na nakikita natin dito sa video na to sa at a distance, ano bang katauhan ito? Ito ba'y nagmamay-ari ng lupain na yan? Correct me if I'm wrong, retired US Navy ba to or nag-serviceman sa US? Yun po yung pinapakilala doon is ex-US Navy daw po eh. Pag-aari niya ba yung lupain na yan? Hindi ko lang sigurado sir kung sa kanya na yung lupa kasi naka-for sale po dati yun eh. Mm-hmm. Ngayon, yung lote na yan, yan ba'y residential lot o agriculture o farm lot kung tawagin? Bukit po yan sir, farm. Mm-hmm. May neighbor ba rin sa kabila na farm na maririnig yung putok ng baril? Opo, mga bahay-bahay po. Kaso hindi kalayuan doon sa area ng baril siya. Malimit niya bang ginagawa na may pattern na siya na mamaril ng kambing gamit ang kanyang 45? Opo, 45.
identified po. Madalas po niyang ginagawa yan. Aso nga po, nakatali lang. Pinakulan lang siya, binaril niya. May mga nagko-complain ba sa barangay doon sa sinasabing pagpapaputok niya ng baril, alarm and scandal, illegal discharge of firearms? Wala siya kasi natatakot po sila sa kanya. Itong tao na to, may mga bodyguards din sa lugar. Opo, opo. Ano bang gusto niyang palabasin kung bakit may bodyguards siya? Siya ba isang VIP, a very important person na nangangarib ang kanyang buhay dahil may bodyguard siya? Anong ginagawa nito si Mike? Malimit ba out of town? Nagdadala ng pera kung kaya't may baril-baril sa farm niya o sa lugar niya? Lagi naka-holster? Wala naman pong farm niya. Ang pinaka-props na ano po niya, na ano po is buy and sale. Pero ang mga kasama po niyan is may mga tokhang record po. Lalo pag sinabing tokhang record, ano to? Mga policeman o ano sila? Mga asset ng police? Mga volunteer surrender po. Anong pakay mo? Bakit mo sinusumbong sa akin? Hindi kayo? Baka may galit ka lang dito sa tao na to? Wala po akong galit dyan, sir. Ang inaano ko lang dyan, para naman na yung madisarmahan lang sila at nang mawala yung kayabangan niya. Kasi alright, ako doon natatakot pa dahil niya. Alright, sige. Ipinagbabawal ang pagmaltrato, pag-torture at hindi pagbigay ng wastong pangangalaga sa mga alagang hayop. Pagkabilanggo ng 6 na buwan hanggang 2 taon, multa na hindi bababa ng 30,000 pesos, higit na 250,000 pesos. Yan ho ang batas natin. Pagmamaltrato dito ho, pagtutorture dito ho, hindi, pinapatay. Yan ho, pagmaselan ho kayo, nakita nyo, bumulagta na yung kambing. Walang kalaban-laban. Binabaril. Kanina, boom. Tawagan nga muna natin to dito sa Kapitan Benji Iglesia para malaman natin kung anong katauhan ito, kung may mga reklamo. Ganito po kami sa Pambansang Sumbunga, nag-iimbestiga. Kapitan Benji Iglesia, magandang hapon po sa inyo. Ay, magandang hapon po, Idol. Kumusta po kayo, sir? Ayos lang po ako. Kaya po kami napatawag dito kasi una sa lahat, may managpadala ho sa akin ng video rito na binabaril yung kambing, ang pangalan nung sa video ata daw ng porting party, si Mike Garcia. Sir, may mga naririnig po kayo, natatanggap na reklamo laban dito sa tao na sabi galing daw sa Amerika, retired US Navy. Ang pinagpapraktisan niya, kumbaga, binabaril yung kambing sa video. Napanood niyo ba ang video na to, sir? Ay, hindi ko pa napanood yan, sir, pero nabalitaan ko yan. At kanina nga, nakausap ko na yung may-ari ng kambing. Okay. Ginawang ko nga yung detalye. Sabi ko, umulit na lang muna kasi mamaya baka hindi pa tawag si sir ako. Anong sinabi ho nung may-ari ng kambing na pinagbabaril nitong si Mike Garcia sa video? Sabi niya, yung kambing ay pinastol niya doon sa pag-ari ni Mike Garcia. Okay, pinastol niya lang. Mm-hmm. Po, sir, ngayon na dahil may makina, maingay, nagtakbuhan niya daw itong mga kambing na ito, nakawala. Okay. So, kung nung nakawala, sir, pinagkakain yung mga tanim ni Mr. Garcia ng mga malunggay. So, okay. Kung mm-hmm. So, nung pinagkakain ng malunggay, pinagbabaril niya. Nakikita sa video ngayon, pinagbabaril niya eh. Yes, sir. Ilang kambing daw ang namatay dito base sa pamamaril nitong si Mike Garcia? Ayon doon po sa may-ari, sir, dalawa ito. Nakalista na dito, dalawa. So, anong sinabi ng may-ari ng kambing? Nakipag-areglo ba si Mike Garcia? Or hinayaan niya lang na parang wag mong ipapagala yung kambing mo, babarilin ko yung kambing mo, kaya parang ganun ang nangyari? Ito, sir, ang sabi nga, sir, dahil kausap ko nga, nagpunta rin dito sa barangay, inanap ko nga yung blatter. Pero ang sinasabi man niya, nung tinanong ko, hindi yung kapatid ko pumunta. So, ibig sabihin, hindi siya nag-blatter. Pero nag-blatter daw siya ito sa Manuel Police Station. Okay. Ano, nag-blatter sa police station, di pang barangay yan. Kasi illegal discharge of firearms. Yan ay public disturbance, endangerment sa lugar. Pagkatapos, cruelty to. Ang daming kaso rito eh. So, yan ba yung naka-blatter sa police? According to sa may-ari ng kambing, sir, pumunta sila sa police. Kaya nga, siguro na lumabas yung nakarating siya niya yung report. Sabi niya nun sa akin kanina. So, kung pumunta siya sa police, ano daw sinabi ng police? Binisita ba to para suriin kung may lisensya ba tong tao na to? Bakit na pinagbabaril niya sa kanyang lupain? Eh, pwede niya mang hulihin yung kambing. Pagkatapos itali na lang, antayin niyo may-ari na tubusin para pagsabihan. Hindi yung babarilin mo dahil hindi mo pag-aari yung kambing. Kahit na pumasok sa lupain mo. Yun ang ibig kong sabihin. Siguro, Kap, naintindihan mo sinasabi ko rito. Tama? Yes, sir. Hindi na pambarangay to, Kap, pero dapat nakakaabot sa inyo.
Ang nakarating pa sa akin dito, sir, yung isa na nagmagyari sa kanya, yung aso. Yung aso na ito, ay pag-aari din ng pulis ito. Saan ang ginawa ni Mike Garcia? Yun na, sir, binaril niya. So, nanon sa pulis, nung pumunta rin nga ako, nag-usap kami yung pulis, sabi man niya, magkakamag-anak naman daw, kaya sila na rin nag-usap, sir. Pero krimen yun, eh? Cruelty to animal, di mo basta-basta mababaril yung aso. Lalo na, yung aso ba, binaril niya dahil... Gala? Gala, sir. Gala sila, sir. Gala. Gala. Pumasok ba sa kanyang bakuran? Ay, hindi. Kasi tabi ng kalsada po yung bahay, sir. Parang hinabol din siya. Kaya yun yung... Patay yung aso? Ay, hindi ko masyadong nanonood, sir, kung namatay yung aso. Kasi sila na lang nag-usap. Dahil pulis nga na yung ano. Mm-hmm. Nayaan ko na sila nag-usap na dalawa, sir. Ito ba'y, kumbaga, miyembro din ng surrender ba ito ng tukhang? Ay, hindi naman, sir. Yun nga, yung kanina, sir, na sinabi niyo na nagaling na sa Amerika. Ang pagkakalam ko si ito kasi dahil tumutulong din sa mga mahirap saka sa barangay pag may kailangan, mga activity, nilalapitan ko rin ito eh. Pero hindi ko masyadong, kung ano, sir, close. Kumbaga, okay. Kap, wala naman problema dun sa tumutulong. Halimbawa, kami, Tulfo Brothers, tumutulong pero hindi namin ginagawang mamaril ng kambing na walang kalaban-laban o aso. Totoo ba itong Mike Garcia na to? Galing sa Amerika, galing daw sa serbisyo, retired U.S. Navy. Pagkakilala ko siya, talagang retired siya. Yun ang pagkakaalam ko rin din. Ano retired? Retired post office? Retired ano? Retired policeman? Retired U.S. Navy? Retired ano? Ano pang retired siya? Hindi ko sure, pero ang retired Navy ang pagkakaalam ko siya rito eh. Mm-hmm. U.S. Navy. Tawagan tong Mike Garcia. Hello. Hello, good afternoon, Mike. Yes. Yeah, Mike, si Ben Tulfo from Manila. PTV4, Mike. Oh, yeah. Hi, how you doing? Mike, are you retired U.S. Navy? Yeah, I'm a retired Army from the U.S. Army or U.S. Navy? U.S. Army. You retired when? I was in 1996 through year 2000. Did you serve anything or tour of duty somewhere in Afghanistan, Iraq? Yeah, I was actually, had a tour of duty in Iraq, Afghanistan, Syria. All right, good. Mexico. Mike, we have a video here na parang pinadala sa amin ang reporting party or concerned citizen na showing you na... Parang binabaril mo ata yung mga kambing. I'm sure nasa farm lot nyo ata ito. It was sent to us and I don't really know exactly kung aware ka rito. Baka mag-viral po ito. Mike, ano? Basically, may mga kambing po was nagtanim po kami ng malunggay. Okay. And then yung mga kambing pumapasok sa loob ng pinagtaniman namin, which pinagbawal ko po, and then sinasabi ko po dun sa may-ari to avoid yung mga kambing to be on the loose. I can understand where you're coming from, Mike. Sa akin lang, Mike, but the video seems to me na parang napatay mo ba yung kambing? Dalawa raw ata noon na napatay sa pagbabaril mo ng kambing, Mike. Is it true? Hindi po, sir. So may complainant po kasi, Mike, na pumunta sa barangay confirming that the two of yung mga dalawang kambing nakita mo, tinamaan mo ata. Kailan nangyari to, Mike? Is it in December? Last month? I believe it was over like a year ago. About a year. Okay, sige, Mike. Ganito lang, Mike. I'm just wondering, kasi kami public service, I can understand where you're coming from. Are you a licensed gun holder? And do you have the right to possess firearms in the Philippines? License to possess firearms, or LTAP? Yes, po. Yes, sir. So, how did you do that, Mike? Are you still a U.S. citizen? Did you relinquish your citizenship? Na Pilipino ka na ngayon. Because, how did you do it na parang may baril ka? Is it, can you explain to me? I applied for the license the right way, the way you have to apply for a license. You have to go to Manila, you have to apply for LTAP, and then after applying, you have to go through like the shooting range to... Okay. And then I did the whole process. Okay, sige, Mike. Like, di ko po pinalaka dyan, I did it all myself. Okay, Mike, tanong ko sa iyo, may shooting range, may firing range ka ba dyan sa farm mo? Wala po, sir. Sa akin lang, Mike, are you aware na hindi pwedeng magpapaputok sa, malapit lang kasi dyan, na baka pwedeng sabihin illegal discharge of firearms, endangerment to the community, a scandal, alarm and scandal. So these are the things na po pwede, cruelty to animal. Wala po may endanger na community po dun sa likod ng bahay ko. Yun sa harap mismo, Mike, yung katabi nung yung bang may matas na puno dyan, sa iyo pa rin ba, behind that, the yun, nakikita ko, is that still your property or it's no
longer your property? It is my property. That's your property still? Yes. So, okay. Wala kang neighbor dyan sa lugar? Wala po at that time. Okay. Time, paano nakapasok itong mga kambing Mike dyan? Galing ba sila sa harapan o doon sa may malikod na malatatas na puno na yan nang galing yung kambing dyan? No, malikod po. They actually travel through those certification. Okay. Mike, could it be possible na pag pumasok ng ganyan, hulihin mo na lang tapos itali mo until such time na i-claim na may-ari? You can talk to may-ari. I actually tried chasing them around, and it's hard to chase a kambing po. So, Mike, but even in the United States, you can't do that. I mean, you can't shoot indiscriminately a goat or a sheep, especially if it's not yours. You could be charged of something. You know that. No, kapag pumasok na po sa property dito. Oh, well, Mike, that is not here in the Philippines. You don't do that because there's such thing as cruelty to animal. You're not in the United States of America. I can understand where you're coming from. Nagsettle ba kayo, Mike? Did you pay for whatever it is na napatay mo yung kambing niya? Everything is settled. Everything is okay. So nagsettle na kayo, Mike? And he's actually my cousin. So even if it's your cousin, Mike, na may video rito, baka mag-viral to. This is not good. Kaya ako sinasabi. Reminder lang, Mike. A friendly reminder. Ano? So anyway, kung yung farm mo yan, it's bothersome na makita to, and it's not good. In the first place, baka kasi makansela yung LTAP mo pag nakita. I understand po. Basically po, from what I understand, two times kong winarin yung caretaker po ng kambing, and then the third time, barangay official na po, customer nang lumapit. I can understand, Mike, what you're saying, but in the Philippines, there's no clear and present danger using our firearms against, you know, a harmless animal. That's not an intruder. Hindi yan pumasok sa loob ng bahay mo. If there's an intruder, you can do it in the States. You know, home protection or self-defense. Pero pagdating sa mga farm na ganyan, open, you can't do that, even in the U.S. Even in the U.S., the state of California, you can't do that. Like I said, this is from the past. And yes, ma'am. Mike, ganito na lang, Mike. If this is from the past. You wanna po. For me, I have spoken to the owner. He had no problem with it. And like I said, we found out we are actually... Family members lang kayo. Magkakapamilya lang kayo, Mike. Kaya medyo okay lang. Tama? Tama po. Alright, sige. That's fine. Kung kayo magkapamilya, Mike, that's okay. No harm done, but then again, for the purposes in the eyes of those people watching us. Yes. Baka kasi hindi lang na maintindihan, Mike. I can understand. Yeah. That's why I'm talking to you. It's from the past. Like I said to you, it happened out of the, like how many times you told them not to do it and keeps doing it, and you just like lose your mind and be like, you know what? Yeah, I'll just pay for the goat. Okay, the goat. So... basically, it happened... So okay na to, Mike. Okay na to, Mike. So if it happens again, Mike, are you gonna do it again? Are you gonna shoot the goat? Babarilin mo ulit yung... Sabi ko ba, dahil I found out he's my cousin, I said, leave the goat in my farm, let them eat all the plants. All right, sige, Mike. Okay, Mike, I know exactly. Siguro ka, Mike, it's just a friendly call sa iyo, and I understand where you're coming from. Para sa akin, siguro in the eyes of those people, kami nagbigay muna kami ng babala na parang sensitibo, and this is not the kind of video. Kaya I decided to call you, and I know na matagal ka nagstay sa US, so I can understand where you're coming from. Okay? Thank you, po. I hope this is not going to be repeated again, Mike. Yes, po. Okay, thank you, Mike. Good luck and ingat sa susunod, ha? Sige po, sa ingat po. Thank you. All right. Anag iisang pambansang sumbungan, nagpapaliwanag kasi una lahat, pag walang nagre-reklamo, walang magsasampa ng kaso, no harm done, then nothing. Pero in the eyes of those nanonood ho sa amin, kahit na walang nagre-reklamo, pero may reporting party, ipinapalabas natin para matuto ho kayo. At this point, until such time, may magre-reklamo, may magsasampa ng kaso pag ang Philippine National Police natin, especially yung Firearms and Explosive FEE, nasa sa kanila na ngayon kung i-revoke yung license, whatever it is that they see. Kung wala namang reklamo, wala naman. But anyway, nagsabi naman ho titong si Mike na hindi niya uulitin. So, tingnan na lang ho natin. Somewhere, somehow, may natutunan po kayo. So, Rex, nandiyan ka pa ba? Yes, sir. Nandito pa. Bantayan mo na lang, Rex. Pabot mo sa amin dahil sa susunod. Ibang usapan na yan. Ngayon, nagbigay na tayo ng warning natin. Lupain niya yan. Hindi tayo pwede makialam. Kapitbahay niya, yung kambing, nagmamayari, pinsan niya rin. So, kung sino man yung yan, kung walang nagsampa ng kaso, wala tayong isalalatag na kaso, mag-uusap lang tayo. Papakita natin ng video. Sa mga otoridad, kung kayo'y mga license gun holder, kung kayo'y mga license to possess firearms, be responsible. Huwag niyong gagamitin ng baril para sa mga hayop.
Ang baril is for self-protection, home defense kung tawagin. Wag na wag niyong gagawin tong babarilin yung kambing. Walang kalaban. Kahit na property niyo yan. Kahit na mamaya ng kambing ay pinsan mo. The mere fact na ginawa mo may cruelty to animal. Well, kung nanunood ho sa atin dito, hindi na ho kami magsasampa ng kaso. Nilalabas ho namin dyan. Bahala na ho yung mga authorities. Kung sino man ho bibigyan ng lisensya sa kanya, baka pwedeng bawiin na revoke. At kung sino man ho dun sa mga animal welfare, pwede hong suriin yan. Kung may re-reklamo, ay video ho, pinaabot sa amin, pinakita lang ho namin sa iyo, huwag nyo hong gawin to. Hanggat meron hong pambansang sumbungan, mabibisto ho kayo, magsasalita ho kami, wala hong US Navy, walang SEALs, walang Marines, US ka man, kahit na Russian ka pa, Chinese Navy, Army. Sasabihin ho namin kung ano tama at mali. Ang nag-iisang pambansang sumbungan, hashtag ipabitag mo.